Buenos dias, amigos y amigas. Today we are going to discuss about two topics na very important talaga and very crucial sa campaign ni Mayor Isko. Yung isang issue po ay tungkol sa sa support ng youth vote or youth groups. Tuloy-tuloy na suporta ng mga youth kay Mayor Isko. And the youth may make up 60 to 70% of the voting population kaya very crucial po 'yan. And second po, uh, hindi pa ito nabasa natin noon, although na-discuss na natin, ito po yung pag expose natin o pag pag pambibisto natin na huling-huli talaga yung kakampink na naglalaro ng kwan po. Naglala naglalaro ng dirty politics. They play the worst politics worse than Marcos, worse than Ping, worse than Isko worse than Juan, worse than na uh, Gonzales at saka iba pa pong presidential candidates. Dito po sa issue sa issue ng frat po, huling-huli na nang sila po ng mga statements, nang sila ng mga ng mga kung wari pag, pag withdrawal ng support kay Mayor Isko na kahit wala naman. So ito po kasama na po ito sa litanya ng mga pagkakamali ng mga Liberal Party po tulad uh, kasama na po yung pag-withdraw kay Ping, kasama na po yung sinabi ni Ping pag-agaw sa kanya ng partido niya dahil lang hindi siya nakabuo ng 800 million para pangbigay doon sa party niya, ganon. So, at saka pagtatanggal ng, ng mga grupo kay Mayor Isko, yung mga Twitter na Isko withdraw, yung mga ganon. So, yun po, yun ang second part natin. Pero, ngayon po, i-discuss muna natin yung good news po. Good news muna. So yun po, yung uh, mga hardcore youth volunteers po ay andyan pa rin kay Mayor Isko po. Contrary sa sinabi na may mga youth group umalis na po kay Mayor Isko, andyan pa rin sila. At sa uh, sila nga po ang uh, behind jan sa mga grupo po na or sa mga inisyatibo po yung ang tawag na bus ni Isko. Sila po ang umiikot ng ikot sa mga kahit may bagyo, sa mga iba-ibang lugar, kasama na po dyan sa Dapitan, sa Boca del Norte. Uh, no retreat, no surrender po ang sabi ng mga grupo na ito po. Sabi nga ni Ces Bayan ng grupo Aman Isko, team leader of the Visayas Mindanao Leg of Bat bus ni Isko. Uh, sabi niya, uh, mahirap daw po yung trip nila sa dapitan. Very challenging pero tinuloy pa rin po nila in support of Mayor Isko kahit ano, ano pa daw po mangyari. Pagkatapos po, dyan naman po sa meron din po mga umiikot ng mga bus ni Isko sa Visayas, Mindanao at pumunta sa De Dumaguete, uh, nag-distribute ng Action Democratico shirts, aprons and other campaign materials po, po na uh, para mag-switch to Isko yung mga tao. So ito pong bus ni Isko, nag-launch po ito sa Quezon City noong April 4. At uh, he, po ito, this is aimed at increasing awareness yung about sa presidential run ni Mayor Isko. So, umiikot na po ito sa Central Luzon, Cagayan Valley, Ilocos Region, and then uh, uh, kung saan-saan sila, sila, po pupunta, nab nabigla po sila na yung mga tao mismo umaabol sa kanila at uh, Uh, showing yung uh, yung sign na got first po. In Antipolo uh, sa sabi ni Isko Metro Manila and Rizal uh, chapter president na uh, ng President Isko movement isulong ang kapakanan ng mamayang Pilipino nag uh, a po uh, malakas rin po yung kwan nila yung rally nila doon at marami rin tao pumunta po So, ang sabi pa po ng isang grupo na Primo Isko ang pangalan po, na ito na nga po, uh, Primo, President Isko Movement, isulong ang kapakanan ng mamayang Pilipino sa si Nato Agbayani uh, hanggang ngayon ay daman ng mamayang, mamamayang Pilipino ang hirap ng buhay dala ng COVID-19 pandemic at tuloy ng na, na ng presyo ng gasolina kaya dapat lang makalikom ng pera ang gobyerno para sa mga kabataan. At yun po, suporta sila sa effort ni Mayor Isko kolektahin ng 203 billion sa mga sa mga Marcos po. So yun po, ito po ang kwan, ang isa sa mga uh, magagandang balita. Ito naman, ito naman po masamang balita, pero magandang balita sa atin dahil nabisto na naman po tayo sa sa galawan marumi, dirty political political games ng uh, ng kakamping po kasi po uh, nagreact po ito itong uh, itong na uh, itong Alpha Kappa Rho Fraternity based in Mindanao po dahil po naglabas po itong si Elmer Arganyo ng National Lead Organizer ng IM Isko noon pero ngayon IM K Lenny na po na former Secretary General siya ng IM Pilipinas na naglabas po siya ng press release noong April 22 na press advisory na sinasabi the Brotherhood Organization of Mayor Isko Moreno uh, uh, the Alparo fraternity base in Mindanao is set to announce April 23 the group's decision to shift their support to Vice President Obredo. sabi niya the ACRO has optic member of around 180,000 in, in the Caraga region alone. Sabi niya, announcement daw, gaganapin 4 p.m. at Big Daddy Convention Center. Diyan daw po sa Agusan del Norte. Uh, coinciding sa birthday ni BP Leni Robredo. So, magaganapin rin daw po yung launching na IM, IMK for Leni. Uh, ng Acro daw po, kasama daw po ng uh, Noipi and other, other, po, other group po. Pero po, naglabas po ng statement yung yung head ng Kwan, ng head ng uh, na, ng uh, ng Acro po or tap isa sa mga top official ng Acro na si Tybar at kasama na po dito si pa, si Parts Yanes Capistrano at Tagard Alves. Siguro po kayo mga Acro, alam niyo na po kung sino-sino mga ito, no? ah um, naglabas po siya ng ng uh, letter sa ABS-CBN at saka kay Argano, kasi siguro nabasa nila ito sa ABS-CBN, sabi nga niya na ito po, head po siya ng Alpha Caparo Regional Council Mindanao Jurisdiction. Is, sabi niya, it has come to our attention that you posted a letter stating that members of the Alpha Caparo Caraga is dumping presidential candidate Isko Moreno and shifting our support to BP Roberto We would like to correct this false information precisely especially bringing the name of Alp Alpaca Paro in supporting certain candidates. Our organization is a non-partisan organization. Please do not involve us with these false statements. As a current regional Grand Skeptron of Caraga, I condemn this act of misleading and spreading false information. So in short po, fake news ang ginagawa nitong si Elmer Arganyo na dating kay Isko Mor na hindi po naging active sa grupo ni Mayor Isko. Ni anino nito, hindi ko po nakita sa headquarters ni Mayor Isko. Kayo po, ni isang depensa nito kay Mayor Isko, hindi nyo narinig na ginawa kahit gaano na ka binabanatan si Mayor Isko ng mga kalaban kung kung katakot-takot na special operations ginagawa laban sa kanya. Tulad lang po kasama nito kay Team Orbos, wala po tayo narhinik. Parang wala po sila doon kasi from the beginning, doon po sila talaga kay liberal sa liberal party po. At ngayon, uh, bumalik lang po sila doon dahil hindi na po nila hindi na, na pumarpak po sila sa pagkondinsi kay Mayor Isko na mag-withdraw na po. So ito po, kitang kita, huling huli. So may bad news and good news. Good news dahil tuloy ang mga youth sector kay Isko at umiikot sa bus ni Isko. Bad, bad news and good news sa atin, bistado, expose na huling huli na itong si... Itong mga grupo dati kay Isko na operator talaga pala ni BPL ni Robredo ay nagsusungaling, nagpe-fake news, para sirain lang si Mayor Isko Moreno. So, pakikalat na lang po ito. Huwag na tayo maniwala sa mga grupo na kumakalas kuno kay Mayor Isko Moreno. Mga recycle lang po ito. Mga ito yung mga grupo umalis na noon. Yung iba umalis dahil walang pera. Narealize sila, walang pera pala ang grupo ni Mayor Isko. Mga mercenary po ito. Mga volunteers for hire po ito. Mga volunteers for the highest bidder po ito. So, expose po natin ito. Tulungan nyo, i-expose sila. At ipkalat nyo po, i-share itong post na ito. And don't forget to subscribe to the Blackcaster Armandine YouTube channel. And uh, thank you for watching and I'll be seeing you in my next vlog. O, sa lahat ng viewers ni uh, Dean Armand Nocum, subscribe kayo rito sa Blogcaster Dean Arman. At uh, mag-iingat po kayo mga kababayan. Always keep safe and practice uh, physical distancing. May awa ang Diyos, makararaos din po tayo sa pandemyang ito.